Si Ginoong Mark Anthony Angeles, MA. Isang produktibo at malikaing hapon sa inyo lahat. Maraming salamat sa iyo, Hamil, at kay Ma'am Wenny. Nandito kami ni Sir Alvin uh, Ringo Reyes uh, para ihatid sa inyo yung aming output no ng mga salin. Uh, para sa akin, ito yung isinaling kong Tale of Two Cities ni Charles Dickens. Yan, at ikikwento ko sa inyo yung proseso ng aking pagasalin ng sabi nga kanina ni Ma'am ay historical novel ni Charles Dickens. Lumabas ito noong 1859. Ah, uh, yung uh, proseso ng pagasalin ay nagsisimula doon sa pagpili mismo ng ku anong akda o ku anong tekstong isasalin hanggang doon sa dulo, no? Ang pinakadulo nito ay Uh, yung evaluasyon at yung yung mismong uh, pag uh, paglilimbag na o paglalatala ng iyong akda e Ano ba ang mga layunin itong aki ah, siguro abot lang ito ng wala pa isang oras no itong aking discussion. Una ikukuwento eh, ko sa inyo yung mitya ng pagasali ng Tale of Two Cities. Bakit ko ba siya pinili? Ano pa ibang mga pagpipilian? Ano mga hindi ko napili? Ikalawa, tutukuyin ko yung mga dapat bantayan sa pagasalin. Uh, kasi ang gusto ko ay lahat ng mga nanonood sa atin ay magsimula ng magsalin. Uh, sa palay ko, itong panahon na to, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya, ito yung, uh, kumbaga ito yung na panahon para magsalin tayo ng mga akda mula sa Ingles no? Uh, at sa iba pang mga dayuhang wika patungo sa wikang Filipino. At gayon din naman mula sa iba't ibang mga katutubong wika sa Pilipinas patungo sa ating pambansa wika, sa wikang Filipino. At pwede rin naman magsalin tayo papunta sa ibang wika mula sa wikang Filipino. So kung kayo ay magkasalin, ano-ano mga dapat ninyong bantalian para hindi kayo kumbaga matisod or magkamali. Tapos sa salakayin ko yung mga ginawa ko sa pagkasalin. Okay? So ulitin ko. Pagkatapos ito, sana ay meron na kayong kumbaga shortlist na gusto nyo isalin. at uh, meron na sanang uh, doon sa inyong mga output na mga salin bago matapos ang taon. Di ba napakagandang proyekto yon para sa ating lahat? So saan nagsimula itong Tale of Two Cities? Nagsimula yan dyan sa lugar na yan. No? Dyan sa isa sa mga upuan na yan. Nakaupo akong dyan. Kasama ko si Uh, Ferdinand Harin tapos dumating si Luis no dating empleyado ng Commission sa Wikang Filipino tapos pinakilala ko ni Ferdinand Harin sa kanya uh, si Ferdy ay maisinalin din para sa KWF uh, ito yung kumbaga ay listahan ng mga klasiko na mga aklat sa buong mundo Sasalin namin sa Wikang Filipino so Binigyan din ako ni Luis ng listahan ng mga isasalin. Una kong pinili Actually ay Les Miserables kasi gustong gusto ko mismo yung nobela. Hindi lang dahil sa napaganda nung uh, play mismo yung dula at yung makanta dun sa, sa theatrical play o maging sa pelikula. Pero yung mismo yung nobela ni uh, Victor Hugo ay napaka sobrang ganda at dapat na maisaling talaga sa ating wika. Uh, pinili ko yung Les Miserables at pinili ko rin yung kay Rumi. Pero sa pagdaan ng mga buwan ay napunta sa akin itong Tale of Two Cities. Sa Filipino 2 namin, ito isa sa mga subject ng uh, UST. Bago ka magsalin, o bago ka magsimula sa pagkasalin, doon sa proseso ng pagpili, dapat meron kang tinatawag na natural affinity. So nabanggit ko na kanina, bakit gusto ko yung Lemiserab? Bakit nagustuhan ko rin yung Rumi? So ngayon, bakit ko nagustuhan itong Tale of Two Cities ni Charles Dickens? Uh, lumabas nga ito noong 1859. Hindi ito lumabas bilang isang buong nobela o, o, o bilang isang uh, kumapasin ninyo. No? Itong isang ganitong libro, no? parang isang, isang makapal na libro. Serialized novel ito, kumbaga yung mga lumalabas sa liwayway na lingguhan. Si Charles Dickens yung isa, sabi nga nila, siya yung pasimuno ng serialized na novel. Uh, nagsimula siguro mga Abril, kung di ako nagkakamali, hanggang Nobyembre ng 1859. At dahil nga yan historical novel, makikita niya yan yung kasaysayan ng French Revolution, pati na yung kanilang wika, yung kanilang kultura, pati na rin yung mga technical na uh, aspeto na mamaya ipapaliwanag ko kung bakit medyo challenging para sa akin yung pagkasaling sa Filipino ng mga terminolohiyang technical. Kung mapapansin niyo, isinalin ko mismo yung pamagat, doon pa lang sa pamagat ay uh, isa na sa mga dapat tutukan niyo bilang tagasalin. So papano ko ba isasalin ang a ah, Tale of Two Cities? Gagawin ko ba siyang isang kwento ng dalawang lungsod? Isang kwento ng dalawang siyudad? So doon pa lang ay kapapasok uh, na kumbaga yung practice na pagasalin yung kwento mismo dapat ba meron niyang letter u o dapat k w e n t o tanggalin yung letter u so dun sa proseso ng pagasalin inisip ko sino ba ang aking target audience sino mga mambabasa ang uh, target audience ko ay yung mga malikhain din yung mga enthusiast sa pagbabasa ng mga nobela lalong-lalo ng mga historical novel. Uh, sa palagay ko, hindi sila nakakonsentrate sa akademya, hindi ito yung mga sudyante sa, sa universidad, no? hindi ito yung mga uh, ginagawang uh, PT o performance performance task ang pagsuri ng mga nobela. Kasi meron din sa atin, kung ninyo, kahit na mga FX driver, kahit na yung mga bouncer sa bar ay mahiling magbasa ng nobela na mga Pilipino asa palagi ko ma-appreciate nila itong salin ng Tale of Two Cities. Doon sa loob makikita ninyo yung kung pa, paano ba pagkakaayos no? o paano ginawa ng KWF. So nandun yung pangalan ni, ng original na may akda. Nandun din ako bilang tagasalin at nandun yung mga logo ng uh, KWF at NCCA bilang ito ay isang tie-up na proyekto Uh, sa ilalim ng aklat ng bayan. Lumabas yan noong 2018. Pero yung kontrata ko ay inilabas noong Pebrero 2016. Pebrero hanggang uh, Abril. Pero natapos ko itong pagasalin ng Tale of Two Seas, kung pamilyar kayo kung gano'n yung kakapal. Medyo manipis lang yan. Uh, sabi nga nila yung nobela na yan, ang pinaka-maiksing nobela ni Uh, Charles Dickens. Di yan yung pinakaunang nobela ni Dickens. Uh, pero yan yung kumbaga yung pinaka Pero sa palay ko, yan yung pinakamagandang nobela niya. Dahil nandiyan na lahat. May humor, may nakatakot, may politika, etc. Ayun. So, maigse at uh, kumbaga isa yung pagpapakilala para kay Dickens na rin. So, mga dalawang buwan kung inayos yan. Um, 2016 kasi, kumbaga yun ay bakasyon. Uh, at ang ginagawa ko lang noon ay tapos ko sa Diwa textbooks. walapang uh, wala pang senior high school noon. So, uh, nakatutok talaga ako doon sa pagasalin at research, napakahalaga ng na research sa pag -asalin. Malalaman nyo kung ano yung uh, ibig ko sabihin kung bakit napakahalaga na dapat ang tag na isa rin uh, masinsin no, na researcher. So bakit ko ba nagustuhan ang Tale of Two Cities? Ito actually yung pinakagusto kong cover, front cover ng nobelang ito. o makita nun, nandiyan ng guillotine. O ang tawag dyan dati nung no, pano na French Revolution ay Madame la Guillotine. Ano yan? Yan yung paraan nila ng death penalty. No? Yung ulo ilalagay dun sa ilalim at ibabagsak yung napakalaking blade. Pinupugutan ng ulo yung mga tao. Ito ay uh, paraan ng public execution kung makikita ninyo. Ah, uh, ganyan din nung siguro wala pang ilang, uh, isang ilang ano, uh, dekada. 'Di ba, meron din tayong public execution sa Pilipinas. Kaya parang konektado na rin ito sa Pilipinas. Yang mapapansin ninyo, uh, 'yung mga nakapaligid na mga lugar diyan sa lagilutina uh, La Gilutina na tinatawag. Uh, 'yung mga tao na kadungaw talaga sa labas ng kanilang bintana, 'yung mga tao naka uh, sa mga puno no para uh, sa iba pa mga lugar para lang panood. no kumbaga parang fun ito parang tuwang-tuwa pa sila at uh, yung mga nandun sa medyo malapit ay nagbabayad para lang mapanood ng malapitan itong public execution so kung mapansin niyo grabe hindi ba sa palay ko pa, papunta na rin doon ng Pilipinas kung hin kung hindi talaga tayo lumalaban para sa ating demokrasya. 'Di ba? Isang uh, babala na rin ito sa atin. So kaya dapat talaga mabasa itong nobelang ito. So bakit Tale of Two Cities para sa akin bilang isang creative writer o isang cultural worker, 'no? Uh, napakarami lang mababasa rito. Marami itong fans. Kaya nga nandito yung humor nasabi nga ni uh, Dr. Roland Tolentino ay uh, isa sa mga folk element kung bakit patok ang uh, ilan sa ating mga popular culture no so palagi ko papatok ito so maraming pans, maraming idioms uh, kaya nagustuhan ko kasi na uh, isa sa mga kinakampanya ko mga advocacy ko ay gusto kong ipalaganap na sa mga tao na ang karaniwang Pilipino ay mahilig sa idioms. Marami dito'ng mga allusion, euphemism, leitmotif. So yung mga guro sa inyo na nagtuturo ng Filipino English ng panitikan, pwede ito isa inyo kasi meron niyang mga paulit-ulit na mga salita, paulit-ulit na mga tema at uh, paulit-ulit na setting o kondisyon. Uh, marami rin itong uh, biblical verses na med medyo kumbaga ay familiar na rin ako at yung iba dyan ay hindi ko ay uh, sinalin ng direkta ibang mga pangusap. At uh, kailangan talaga na maalerto ako na kailang alamin ko na ay Bible verse ito. So kaya kailangan sangguniin ko rin ang Biblia. At uh, panghuli, marami mga inibetong salita si Charles Dickens. Salibawa na lang to evil adverbiously. Okay, no? Hindi nyo makikita yung kahulugan ng mga yan sa diksyonaryo. At uh, dahil ganun nga, yung material, uh, yung nabela mismo, eh di ako rin ay nagpaka-creative. So gumawa ako ng alliteration dun sa aking salin. Yung with infinite jingle and jangle, na linya doon sa nobela. ginawa akong may walang katapusang kuliling at kalansing alliteration. Gumamit din ako ng chiasmus. Ano yung chiasmus? Kumbaga para siyang mirroring sa gitna, no? At yung statement mo ay mini mirror itong magkabila. So that I pray to you to touch me and to bless me. Ang ginawa ko, hawakan ninyo ako at ako ay inyong basbasan. So yung at kumbaga yung mirror, yung ako sa magkabila, yung ninyo, inyo, hawakan at basbasan. So, nagkaroon ng tumbasan. Chiasmus ang tawag doon. Sa so, paano ko ba ito to sinalin? Meron akong separate na Microsoft Word na file na kumbaga scratch ko. Uh, hindi na ibinalik sa akin uh, itong libro mismo. Hindi na binalik sa akin ng ano, ng KWF. Sabi ko sa kanila, uh, bigyan niyo yan ng Uh, mga puna, ibalik nyo sa akin, i-revise -re ko. Gusto ko rin sana ng gawa ng introduction. No? Pero hindi na rin nangyari yon. Wala yung introduction na bahagi. Uh, pero dahil in ko na gagawa ko introduction, naglagay ako ng maraming notes kung paano ko sinalin yung mga salita, yung mga uh, kataga, etc. etc., at dun sa aking scratch notes na yon ay naglagay ako ng mga ito, mga diacritic, mga tudlik o tuldik na tinatawag. Napakahalaga niyan. Yung iba kasi sabi nila, bakit ba't ko lalagyan ng kumbaga, mga kilay? Ang ano, mga titik, pang KWF lang yan. Para sa akin, napakahalaga yan kapag merong mga salita na magkakapareho ng bye-bye, makatulong yan sa mga mabasa. Alimbawa na lang, itong dalawang salitang ito na nandoon sa nobela, yung bank, yung bangko, at yung bench na bangko. No, nakatulong sa akin itong diacritical marks. Doon na tayo ngayon sa kaso ng estopadong tao. So ano ba estopadong tao? Uh, makikita niyan sa chapter 4. Uh, uh, meron palang book 1 hanggang book 3 itong Tale of Two Cities. So humans 2. Ano ba yung humans 2? So hindi ko pwede siyang isalin nang gusto ko lang, gusto kong isalin bilang nilagang nilagang tao, adobong tao kung ano parang uh, para magmukha siyang humans too, kumbaga. Tinignan ko rin yung buong uh, pangusap, yung buong talata mismo. Bakit ba tinawag na humans too? ba diba? Naghalo-halo na lahat doon. No? Yung amoy, etc. Yung itsura ng mga tao. At sa palagay ko, yung tono na gustong sabihin, uh, yung, yung, mood na gustong iparating ni Charles Dickens kung ba't niya sinabi yung humans to sa palay ko. Ah, nahuli yon nung estupadong tao na para siyang mala carnivalesque. No? Ganun yung kanyang horror. Ito yung mga tumbasa na ginawa ko. Ang pagkasalin ay hindi lang basta gagamit ka ng uh, Google Translate, tapos ilalapat mo hindi lang ganoon. Kasabi ko nga kailangan i-research mo yung mga salita. So meron meron diyan ale house the ano ba yung ale? May ale ba tayo sa Pilipinas? No? Ah uh, paano ko ba isasalin niyan? So dapat yan by uh, tagayan o patay sinde, di ba? Uh, paano ko ba isasalin niyan? Bahay alak din ba pwedeng bahay alak kasi yung bahay alak yung yung chan mo, di ba? Yung beer belly. So taberna ganun ko na isalin. ah uh, makita nyo pa yung iba. Marami pang mga, alimbawa, yung kabi, yung kamarote, yung guillotine, guillotina. Ganun yung ginawa ko. Yung dice, naglaro sila ng dice. Hindi ko naman pwedeng sabihin, nag sila. So, sa particular, beto-beto ang inilagay ko. Okay, yung packet, pakibot, etc. Trafficker, trapikante. No? Uh, napakasimple nung ibang dapat isalin pero actually mahirap silang ano eh, harapin. Yung dinner at supper. Sa atin, ang dinner ay hapunan na kagad. Eh. Meron pa tayong supper. So, uh, ano yung dinner? Doon sa konteksto ng nobela. So, yun yung ano, tanghalian nila. Mapapasin nyo naman na tanghali siya kumakain ng dinner. Batay doon sa pagkikwento ni Dickens no, sa nobela. No? Yung leapfrog. Wala matang tayong leapfrog dito. So, ginawa kong luksong baka. So, kumbaga, ah uh, siya, mahal na mahal ko kumbaga si Peter Newmark, isa sa mga gumawa ng uh, teorya sa pagkasalin. So yung yung communication, kumbaga yung teorya niya ay ginamit ko rito kasi gusto ko makakonekta itong nobela dun sa mga mamabasa na mahilig sa nobela rin. Uh, pero ginamit ko rin yung kay Venuti. No, gusto kong tumbasan ito ng nasa kultura din natin. So, leapfrog, meron tayong luksong baka. Head rover, o oh, hindi naman yun yung drawer ng ano ng uh, mga cabinet. So batay do sa konteksto, nalaman ko yan ay punong taga silbi. Kahadayero, high voltage rooms, katre, etc. The mail was rubbed in peace. Yung mail ay hindi naman sulat, no? So ang mail para sa panahon nila ay karwahe. Eh medyo nahilapan din ako kasi ang karwahe ay generic. Pero specific yung stage coach. So nagdagdag ako ng ng ilang salita para malaman nila na specifically ito yung yung para sa mail. Kasi sa kanila ang nagdadala ng sulat ay hindi naman yung kartero na para sa atin, yung tao lang. Meron sa kanila yung yung karwahe na imagine nyo naman siguro nandoon yung yung sasakyan, no? Nandoon lahat ng na mga sulat. Highway robbery, pangaharang sa daan, highwayman, Uh, hindi lang basta sa tao na nandun sa highway, kundi siya yung mangharang sa daan. Uh, posting house, by etc. Ito naman, so merong bahagi doon na merong paglilitis. So medyo nahirapan din ako, kumonsulta pa ako sa mga attorney sa totoo lang. Uh, kung ano ba yung dapat itumbas, kung may ginagamit ba sa wikang Filipino, yung ilang mga, mga salitang ginagamit sa korte. So isa na rin yung witness box, so paano ba ito sasalin? So medyo natagalan din ako dyan. So, ang ginawa ko nila ang tarima ng mga saksi. no Yung gayol, yung gayol na tinatawag, yung pagkakapronounce nila, yan ang dating tawag nila sa jailhouse o bilangguan. Gayoler, uh, para kay Chelsea, kasi sa kanilang, sa kanobela niya, yung bantay ay gayoler, at pati yung punong opisyal ng bilangguan, parehong gayoler din. So, ginawa ko mas specific sa pagkasalin sa Pilipino. Turnkey, hindi yan susi, yan ay bantay ng bilangguan. So gumamit din ako ng mga salita sa uh, wikang kasila. Caja Escopeta, esko, Bombacho, Colinas, Compañero, pati yung adman, uh, Adjabman. Inisip ko, pa, pwede ko bang gamitin dito ang uh, ano bang pwede ilagay dyan. Uh, hindi naman yan po pwedeng haragan, hindi naman yan po pwedeng uh, lumpen proletariat, no? Ano bang yung ito yung kumbaga yung taong o uh, inyo pwedeng basa boy lang yan, no? Kasi may specific na yung impact nung ajab man. So ginawa kong factotum. So siguro maginteresado rin ang mga mabasa. Ano ba yung factotum mo uh, at least may tutulak mga mababasa na maging interesado dun sa salitang yan. At uh, masaya rin ako na isaling ko to kasi inaipasok ko rin yung salitang hiligaynon para sa horizon. Gintaypan. Okay? So kumbaga, itong sali na to ay uh, bahagi ng kumbaga uh, contribution no ng iba't ibang salita, iba't ibang wika, lalong-lalo na sa wikang Filipino. Yung league, So legwa ginawa kong legwa. Yung acres na uh, para lapatan yung acres dito sa ano uh, sa sa Pilipinas. So uh, inassert ko si Vinuti, no, isa sa mga gumawa ng teorya, yung foreignization at uh, domestication. So ginawa ko hectarea. Unimpeachable. Eh di ba uso sa atin yung impeachment? hindi eh, naman yung gusto sabihin ni Charles Dickens no panahon niya. Ang gusto niya sabihin, pag unimpeachable ka, eh, eh hindi ka mapag So, dapat aware tayo sa mga ganyan. Baka mamali tayo ng salin. Pero nagpanatili rin ako ng mga salita. Halimbawa, anti-chamber, bank run, bus, chateau flambeau, counter, emblem, fakot, master. Quote. Lalo lalo na yung triumvirate, di ko pa pwede isalin sa Pilipino yan kasi yan ay allusion bilang historical novel nga ito. Okay. So, gusto kong laruin yung mga expression dun sa ano, eh, nobela. No, nakakatuwa nga laruin yung mga yan kasi hindi ba? Napaka ano, parang magmumukha siyang ano talaga yung mga Pilipino So, yung boss me, if she ain't ate it again, ganyan yung spelling mismo ah. So, mamaya papaliwanag ko sa inyo kung bakit ganyan. Ba't ko gustong punahin yan. So, boss me, if she ain't ate it again, bangasan mo ako kung di niya ginagawa ulit. For gracious sake, anak ng Tokwa, my blood, Diyos ko. Oh me, oh me, all is lost. Ay nako, ay nako, nalintikan na. All is lost, nalintikan na. Woohoo, so ho then. Woohoo, oh, ganyan nga. So, ang saya, di ba? Para ang, ang, saya niyang isalin. Etong nobela ay sobrang galing talaga ni Charles Dickens. Siguro kung pabiler kayo kay Dickens ay mapapawa kayo sa mga gawa niya. Uh, actually yung sketch nga niya ay kumbaga, proto uh, proto ano yun eh short story kung proto modern short story so ang dami niya iniligay na mga idioma dyan siguro mga over 30 sa palagi ko makagawa ko ng isang buong papel academic paper i-discuss ko lang yung mga idioma dun sa isinalin ko no siguro mga 30 to 50 yung mga idioma so meron ako sarili kong proseso sa palagi ko pa, pwede nyo ring i-adapt kung kayo magasalin. So, yung mga idioma, ilang idioma, ginawa ko ring idioma, tinumbasan ko ng idioma sa Filipino. Hindi yung verbatim na idioma, pero kumbaga, kung baga ko anong idioma meron tayo, batay dun sa kahulugan. Yung ibang idioma naman ay hindi ko ginawa idioma. No? Ginawa ko lang sila mga pahayag. Yung ibang mga hindi idioma, ginawa ko idioma. So, ibis anong ibig sabihin sa mga ganyan? Una muna yung mga idioma na tinubasan ko idioma sa Pilipino. Time and tide, ginawa kong agos ng panahon. Prick up his ears, tinalasan ng sariling mga tainga. Under watch and ward, bantay sarado. Put out, nagpapantingan tay na. Loose tongues and looser lives, walang preno mga dila at lalang walang preno mga buhay. So kung makapansin ninyo, mismo yung ritmo ng mga salita no, sa original, yung, yung phrases ay gusto ko rin i-retain strike you dead. Tutuluyan na kita. Dead as mutton. Pantay na ang mga paa. With the high hand. Gamit ang kamay na bakal. So, hindi ko, hindi ko pwede isalin ng verbating yan. With the high hand. Mataas na kamay. So, dapat uh, maging aware din kayo. Dapat malawak ang inyong kaalaman sa mga idioma. Kasi siguro bago kayo magsalin, reviewin nyo muna ilistahan ng mga idioma. No? lalong lalo do sa particular na panahon kung kailan na latala o na limbag yung inyong isasalin not half so good wala sa kalikingan 'di ba nagawa kayo wala sa kalingkingan till your heels is where your head is hanggang sa magpantay ang mga paa mo so doon naman sa marami pa iba pinili ko lang kumbaga 'yung mga uh, medyo notable medyo magmamarka sa inyo na mga manonood. So yung ibang idioma, hindi ko sila ginawa idioma kasi sa palagay ko hindi na kailangan. Make the best uh, of your way samantalahin mo ang paglalakbay. She sat under his hand. Hindi yan literal na, na umupo siya sa ilalim ng kamay kasi parang imposible na. Uh, hindi, guma hindi, gumaganti na sagot. Author of a bad note. Ito. Uh, kung pag-aaralan yung Tale of Two Cities. Author of a bad note ay napaka ano niya, napakalalim ng research ko dyan, no Kung ano ibig ng utterer o ibig sabihin ng bad note, o ibig sabihin ng utterer of a bad note. So nagbabayad ng peking pera. Recovering is perpendicular. Mupo tuwid. Prevent blood from running cold para hindi siya mamutla sa takot. Okay? So iba naman, hindi idioma, pero sa palagi ko, mas maganda i-assert kung aking pagiging malikain. So ginawa ko sila idioma. I got it with much difficulty. Sumuta ko sa butas ng karayom who was his express image para silang pinagbiyak na bunga. ba? Diba? To come and do likewise, nasundan na kanyang yapak, settle forever, lagi nagpa-plancha. So medyo ma-imagine nyo rin, lagi nagpa Hindi naman literal na, na nagpa-plancha yun. So kung isasalin sa ibang wika yan, di ba pwede literal yan na nag, ah, nagpa na parang, di ba? Sa may kabayo. There is nothing angry or strange, strange between us walang galit o gusot sa pagitan natin so naging alliteration din yung ginawa kong pagasalin bukod sa idioma. O, dumako na tayo ngayon sa kaso ni Jerry Da Junior. So bakit Da Junior yung ginawa ko? 'Di ba kumbaga parang uh, yan sa eh sa uh, pag Da Junior o Junior. Diba? Hindi ko pwede gawin English na junior o JR lang basta Da junior para medyo makukuha ko yung yung kultura no na gustong palitawin ito. Sino si Jerry the the Junior? So isa siya dun sa mga character uh, sa nobela, si Young Jerry, no. Young Jerry ibig sabihin niya ay si Jerry Junior, So anak siya ni Mr. Jerry Cruncher. Si Mr. Jerry Cruncher ay isang resurrectionist. No, mamaya malalaman niyo kung ibig sabihin ng resurrectionist, no. Si uh, Young Jerry ay anak ni kumbaga ni si senior ni Mr. Jerry Cruncher Sr. So buko doon sa ipinasok ko siya doon sa kultura, doon sa sa level ng mga tao, kumbaga, kung mapapansin niyo paano sila magsalita, it's a very horror father, etc. etc. So mapapansin niyo diyan yung language register netong pamilyang ito. So kumbaga parang dialect sila. Okay? Hindi sila straight na magsalita sa English gaya ng ibang mga tauhan o gaya mismo ng, ng narrator. Okay? So, ganun din ang ginawa ko. Magkakaiba ang paraan ng pag ang dialogue ng uh, mga karakter depende kung sa anong, anong uri ng lipunan sila kabilang, anong kanilang edukasyon. Ang tawag dyan ay heteroglosya. Heteroglosya. Kasi karamihan sa atin ng mga malikaing manunulat, pagsusulat tayo ng mga kwento, no, nobela, parang halos magkaka ano na, magkakapareho na yung paraan ng paghaslita, parang isa lang na parang yung mismong may akda siya na rin yung gaslita. So mag maganda na magkakaiba yung level ng paghaslita ng ating mga karakter sa ating naratibo. Kasi nagbibigay ito ng uh, kumbaga ng texture at dating doon sa ating akda. So gano 'ng ginawa ko. Okay? Isa pa sa mga gusto kong bantayan din niyo yung mga maling spelling. Oh, yung uh, maling spelling ng ano pa lang, isang titik pa lang halimbawa yung women, pero pag binasa mo naman yung buong pangungusap, di naman siya women, dapat woman lang siya, isang babae lang siya. Oh, merong atomics sa uh, no. Ano ba 'yung atomics? Dilan pwede, pwede, 'yung atomics ng ano ng kumbaga 'yung atomic bomb. Hindi ganoon. Kanarong spelling atomics pala 'yan. A T O M I E S. So kumbaga 'yung source ko na Gutenberg or Gottenberg ngang ang sabi ng iba. Ah, kinumpara ko din sa so mga published na mga Nobel kasi baka mamaya 'yung inyong source, 'yung isasalin ninyong teksto, eh, mali pa lang no? Kaya sabi sabi sa amen sa Filipino 2, uh, sabi ni Sir Rio Alma, no, limang beses mong at least limang beses mong basahin yung teksto. At least makikita mo yung mga maling spelling. Di ba? O sana makita mo. O ito pa yung lang mga halimbawa, yung flapping, di lang pala yung flap na parang alam natin yung nag-flap yung mga pelikula. Ay yung pala, yun ang ibig sabihin ng flapping no na kumakampay-kampay sa sa panahon ni Dickens yung free liver, hindi naman pwedeng isali mo yan bilang libreng atay di ba yung pala dapat meron yang hyphen free liver pa rin yan para i-idioma no masiba ibig sabihin the honored parents steering northward hindi naman pwedeng pa papunta sa norte kasi yung northward pala ay isang lugar talaga isang particular na proper noun isang lugar sa ibig sabihin ang translate ko siya northwide hill ginawa ko ng hill talaga okay so kagaya na sinabi ko kanina yung pamilyang cruncher no ah uh, yung uri ng pamilya meron sila ay kumbaga parang ghetto sila magsalita so yung, vital, pa yung sali wital pa paano wi wital wala naman yan sa ano wala yan sa dictionary, kahit anong dictionary, Oxford Dictionary, di mo makikita. Yung palagano ganun ang paraan nila ng pagkasalita. Yung vital, yung vital, papano magsalita si, ang pamilyang cruncher, yung V, ginagawa nilang W. Okay? Yung aggravator, aggravator, ang kanilang, ang spelling na ginawa ni uh, Charles Dickens para maipakita na ganun magsalita ang pamilyang cruncher pabalbal kumbaga or colloquial. Okay? Doon naman sa kaso ng resu resurrectionista, ito very interesting ito na bahagi no ng pagsasaling ko ng Tale of Two Cities. Doon pa lang sa unang-una uh, book 1 yung pamagat ng book 1 Recall to Life. Paano ko sasalan ng Recall to Life? Okay? yun sa it was the best of times yan isa sa mga rason kung bakit gusto ko isalin to napaka mamaya mababanggit ko rin yan pero doon muna tayo sa recall to life ano yung recall to life so recall ano yung recall paano ko salin sa Pilipino ang recall to life okay isinalin ko siya bilang pinanauli ang buhay do uh, si ko at yung pala yung reference ni Charles Dickens ay sa Bible isa yan sa mga na mga linya na sa nobela na hindi mo mahalata kasi wala namang nakasulat ko anong Bible verse yung galing. No? So, dapat matalas yung mata nyo. So, isinali ang buhay. Sina sinauliin ang buhay. Yun yung recall or recall to life. So, kaya ganyan na ginawa ko, pinanauli ang buhay. Okay? Resurrectionist. No? May connection ba ito sa pinanauli ang buhay? Yes no pero gusto ko gusto kong gawing resurrectionista okay ano yung resurrectionist hindi talaga sa literal na bumubuhay ng patay ah. hindi sila yung gumagawa ng mga zombie yung mga resurrectionist o resurrectionista nung panahon ni Charles Dickens yan ang tawag doon sa mga body snatcher ano yung body snatcher ito yung mga sepulturero at iba pa Hinhukay nila yung mga bangkay, nagnanakaw sila ng mga alahas, gintong ngipin, et cetera, kung ano pa yung mga gamit na nandun sa ataul So yan ang tawag sa uh, mga body snatcher or grave robber. Tapos mismo yung mga bangkay ay ninanakaw nila, ibinibenta nila sa mga nag-aaral ng medisina, etc cetera, et cetera. Hanggang sa ngayon, meron pa rin mga ganun. So resurrectionista, gusto kong i gusto kong bigyan ng bigat kaya ginawa kong resurrectionista. Okay? So sila yung mga body snatcher. Isa pang mabigat na termino doon sa nobela ay yung quartering. Ano yung quartering? Hindi naman pwede yung one-fourth. Ginagawa mo one-fourth ng parang ano? na parang bibili ka lang ng karne sa palengke. Hindi pwedeng ganon. Kasi napakaseryos ang bagay nito. Isa itong uri ng torture. Human torture. O bukod dun sa parusa nilang binanggit ko kanina na la gelutina, No? Uh, uh pansinin niyo yung bigat dun sa ito, sa kinopya ko. Treason. Pagtataksil sa bayan. So quartering, hatiin sa apat. Paano ba yon So ginawa kong nilalapa mismo yung tao. Malapa sa apat na bahagi. So nilalapa talaga siya. So mismo yung salita, yung bigat ng salita, no, yung horror, yung karumal-dumal na bahagi ng quartering ay gusto kong maipasok doon sa sa salitang pipiliin ko. Sabi ni Jerry, napaka-brutal. Ah, uh, yun ang batas, pahayag na napakatanda ng na kwani. tinapat sa kusap kanya salamin sa mata. Yun ang batas. Inulit pa. So dito pa lang sa bahaging to, may clue na kayo kung ano yung Tale of two Cities. No? At bakit ko nga uli nagustuhan? Ito isa sa mga nagustuhan ko, yung pinakahuli uh, na babanggitin ko sa inyo ay pala ko familiar na kayo dito sa lin mga linyang ito. No? Para itong linya na galing sa Book of Ecclesiastes sa Biblia. Uh, ito ng maraming tao Actually, kinote din ito sa amin sa yearbook namin sa high school. Kaya parang napakalapit sa loob ko kasi ako yung gumawa ng introduction ng ilang bahagi ng yearbook namin. It was the best of times. It was the worst of times. It was the age of wisdom. It was the age of foolishness. It was the epoch of belief. It was the epoch of incredulity. It was the season of light. It was the season of darkness. It was the season of hope. It was the winter of despair we had everything before us we had nothing before us we were all going direct to heaven we were all going direct the other way Okay sa so para sa akin na ang pakalaga, laki ng impact sa akin ng mga linyang iyan uh, sa maraming mga nobela no mga edisyon ng nobela ni Charles Dickens ganyan ang pagkakasulat pero meron din mga edisyon na para siyang patula So ginawa ko siyang patula. Yun yung makikita na dyan sa salin ko. Uh, medyo ganyan. Yung unang bahagi ay ganyan ang ginawa nung nag-revise nung aking salin. Pero gusto ko sana isang buong parang patula siya na puro taludod lahat. Yun ang pinakamabuti sa mga araw. Yun ang pinakamasama sa mga araw. Yun din ang edad ng karunungan. Yun din ang edad ng kahalangalan. Yun ang epoka ng paniniwala. Yun ang epoka ng pag-aanilangan. Yun ang panahon ng kaliwanagan. Yun ang panahon ng karimlan. Yun ang tagsibol ng pag-asa. Yun ang taglamig ng pagkalugan. Lahat ng bagay ay napasa atin. Walang anumang bagay ay napasa atin. Lahat tayo ay didiretso sa langit. Lahat tayo ay didiretso sa kabilang daan. Uh, banggiting ko ulit na isinaling ko to bandang Pebrero hanggang Abril 2016 panahon ng kampanya sa eleksyon at hindi ko na inaasahan, 2016 ay mananalo din si Duterte. At sa palagay ko ay napapanahon pa rin hanggang ngayon at lalong-lalo na sa panahon to, hindi lang dahil panahon ng pandemya. Ngunit dahil sa lahat ng nangyari sa Pilipinas sa panahon to, sa, sa ilalim ng rehimeng Duterte. Napapanahon ang pagkasalin at para maisadiwa natin at mailagay natin sa isip at sa puso natin ang mensahe ng Tale of Two Cities. Yun lang po. Marami salamat